hindi ko alam na may mag-aabot sa akin ng ganito dito. So na-surprise ako kasi hindi naman ako nag-expect na mga ganitong hindi ako nag-expect na may magbibigay sa akin or ma-recognize ako. Kaya ito ka-from di medyo natuwa ako kasi siyempre laking probinsya ako kaya hindi ako umasa na pagdating ko sa ibang lugar i-welcome nila ako. Kaya ayun ka-from di very very blessed talaga ako from this. Thank you Lord sa paggagabay mo sa akin. Saka sa inyo mga ka-from this pagsusupport nyo palagi. Kaya ka-from this, eto kain tayo ng mango tapioca. Very special na po ito sa kanila. Eto, tikmo ko ha. Hello, magandang umaga sa inyo mga ka-from D. Nandito na naman ulit ako sa Quezon City Circle upang ipasyal ko kayo ulit sa napakagandang circle. Hindi lang mga halawang ka-from D yung mga makikita dito, kundi mayroon din dito mga kainan, mga kapihan, at syempre pwedeng magtambay dito kahit anong oras kayo pwedeng pumunta. So kung nakikita nyo sa likod ko, mayroon mga table na pwedeng upuan. At siguro hindi naman 24 hours yung open dito. Siguro kung pupunta kayo dito mas maganda mas maaga para mas ma-presko. Siyempre pag nagiging tanghali na, umiinit na, nagiging mainit din. Although nakukubkuban siya ng maraming puno katulad din sa Lamisa Eco Park. Ka-from D, kung bago lang po kayo sa aking channel, don't forget to subscribe and touch the notification bell para updated po kayo sa aking mga videos. Yan ka-from D. So ka-from D, gusto kong ipakita sa inyo kung ano yung mga attracting dito sa Quezon City Circle na pwede nyong pasyalan habang nandito kayo sa Metro Manila at hindi kayo makalabas ng mga provinces. Ka-from D, mayroon din dito mga coffee shop, mga pasyalan, mga kainan, at syempre open siya, walang masyadong restricted area, at syempre talagang open siya for public. Kaya tara ka-from D, magtambay tayo dito sa circle at tuklasin natin kung ano mga pwedeng puntahan dito. So ito ka-from D, kung nakikita nyo po yung mga ng kapaligid dito sa Quezon City Circle or nasa loob ng Quezon City Circle, napakamaliwalas ka-from D ng lugar dito. Basta masumunod lang kayo sa patakaran ngayon dahil pandemic at yun, alam nyo na kung anong patakaran, magsuot ng face mask at face shield, saka social distancing ka-from D, dapat pinapairal pa rin siya. So ngayon dito ang dami naglalaro kasi maluwag dito ka-from D, ko konti lang yung mga tao na pupunta dito. So pwedeng mag-picnic, pwedeng mag-exercise lalo pag umaga. At syempre may maroon mga dito ka-from D, may mga kainan din. At syempre kung may baon kayo, pwede naman kayo mag-picnic dito katulad ng mga nakikita nyo dito sa aking harapan. Yan, may mga table dito sa tabi. At kahit family pa ka-from D, pwede naman pumunta dito. So pag wala kayong baon ka-from D, pwedeng dito kayo kumain katulad nyo nakikita nyo sa may mga kainan dito, may coffee shop, Circles Cafe, ayan ka-from D. So ito nga ka-from D, tinatawag ako ni Kuya. Open sila dito ka-from D. Siguro very affordable naman yung mga mga pagkain dito, lalo yung mga coffee. So ito po. Magandang araw, sir. Magandang araw po, ma'am. Like and subscribe. Opo, si Certified from D po. Shout out yung aming coffee shop, Opo. Circles Cafe, inside Quezon Memorial Circle. Opo. Welcome po kayo. Ma'am, ano po yung very affordable po na pwedeng orderin dito? Halimbawa pumunta po dito. Meron tayong mga rice meal ito. Pero ngayon medyo tayo. Opo. Limited lang yung ating mga menu. Pero yan, basically yung ating menu. Opo. So ka-from D, kapag pumunta po kayo dito sa Quezon City Circle, meron pong mga kainan dito kahit hindi na kayo magbaon. So pwede po kayo mag-picnic dito kung tinatamad kayo magluto, magdalang pagkain. So dito lang po kayo pupunta sa Circles Cafe. Ayan po si ma'am. Hello! Ayan po. Especially if you love coffee, because this is a Apo. brew cafe. Apo. We have specialty coffee and we have the freshest coffee inside Quezon Memorial. Opo. Ano po yung coffee? Broad coffee? We only serve good coffee Broad coffee po. Yung Circle. Opo. Kasi mostly, nagsiserve sila 3-in-1, parang maganon. good coffee lang. Broad coffee lang. Yung iba pong, parang nagtitinda rin ng coffee,
Pero dito sa inyo po, brewed coffee. Opo, pag So- order nyo, doon namin i-brew, tapos mamimili kayo. Meron kami specialty Apo. cafe. All Arabica, may single origin, depende what's available. Opo, sir. But ang free-flowing namin is Barako, the freshest. Apo. Kasi yung aking supplier friend will only roast upon ordering. Opo. So, Favorite ko sigurado nga po kayo, yun, sir. Yung subscribers niyo, sir. Sigurado fresh yung coffee. So ayun mga kaprom, dito tayo magtambay sa Quezon City Circle, Circles Cafe, napaka... Breakfast, lunch, Opo, dinner. opo. Total dining experience. Hanggang what time po yung open nito at hanggang close? Hanggang open yung circle, which is Ngayon, 7 o'clock eh. 7 p.m. sir. Dati ha, yung wala pang pandemic, Opo. 6 to 9. 6 to 9 po. Ngayon po, Nung dumating si pandemic, naging 6 to 7. 6 to 7 na po. Opo. So, okay lang naman po kasi yung mahalaga na nakakapamasyal sila na... Yes, sir. Opo. Napakahalaga po yun kasi lalo't hindi tayo makalabas, makapunta ng iba't ibang probinsya. So napakagandang dito muna sila sa circle para maaliw sila, makapag-exercise sila Opo. at Ang pinakamaganda, nalilibang. sir, kung mabanggit ko lang, di ba ngayong pandemic, dinidiscourage nila yung AC, yung enclosed ng aircon. Opo. Because the possibility of getting infected through Opo. this, alam nyo na, Opo. hindi naman siya airborne and aerosolized, but lilipad-lipad yung virus dyan eh. Opo. This is cut and through. Opo. So open dining, garden cafe, Opo. mas safe. Mas safe nga po pag sa yung dining. ganito. Oo. Tapos, syempre, we try to as much as we can enforce yung Opo. public health protocol. Opo. Saka po maganda yung seating ng table, yung hindi magkakalapit. Unlike sa order na talagang magkakadikit yung mga kahit na restricted parang bawal magtabi, pero dito yung mga table naman po magkakalayo, saka open Open dining. po lang. Open air. Opo. So wala pong problema dito, napakaganda po ng place nila. Siyempre yung native yung dating. Ayan, yun ang gustong-gusto ko palaging yung tinitingnan yung native yung ambience. Kasi mas masarap po magtambay pag po, yung ganong Salamat. Apo. Coming from you. apa. Thank you. So ayan ka parang di yung Circles Cafe dito sa Quezon City Circle. Oh, sir, Available po yung mga pagkain dito. Bagong produkto kasi summer pa naman. Yung mango Apo. tapioca. Bagong... Ito po yung kanilang dito, napakabagong po. All natural, sir. All Opo, natural. natural lang po yung mga dito, matitikman nyo yung mango, tapioca. Only 50 pesos lang ka-from dito lang po sa Quezon City Circle. Matatagpuan. Siyempre, Circles Cafe. Dito lang po yan. Only coffee shop dito sa Circle na nagsiserve ng brewed coffee. Anong coffee to start? Okay, fresh para ako coffee for our new friend. Oh, wow. Certified from D. Thank you po, sir. Thank you Kami po. ang mag-thank you. Kami ang mag-thank you. Oo. So sa Ayan. million na subscribers ni Certified from D, salamat po. You're welcome to Okay po. Salamat, sir. Thank you din. Opo, thank you po. Ay, you wait pa lang. We will give you so you Apo. can try bago tayo. Nagkakasampu ng vlogger na natagasaan dito. Ayan po yung Circles Cafe dito sa Quezon City. Diba sir? Quezon City Circle po. Napakamura po ng kanilang mga coffee dito. Saka yung mga foods ka-from day pag napasyal po ako dito. Pag napasyal po kayo dito ka-from day, makikita niyo yung coffee dito na very affordable. At nag-isa lang po itong kapehan dito sa Quezon City Circles. Napakasarap po. Iyan po si ma'am, binigyan niya ako ng free tapioca po ba yan? Mango, freshly grind na mango tapioca. Opo. So From Circles magkano Cafe. po yung worth nito? 50 pesos 50 lang pesos. po. Very refreshing lalo na ngayong summer. Opo. Mainit. Tapos yan ang ninyo. Dessert Opo. ninyo. Ang sarap. So invite niyo po sila ma'am na pumunta dito sa Quezon Circles Cafe sa Quezon City. Yes, hello. Mga ka-probinsya. Dalaw po kayo dito sa atin sa Circles Cafe inside Quezon Memorial Circle. Open po tayo from 6 o'clock to 7 p.m. Opo ma'am. Okay, see you Mga soon. ka-promdi, at tinawag ako ni sir na may-ari ng Circles Cafe dito sa Quezon City at
nakita na parang nakilala nila ako, binigyan po nila ako ng isang cup na brewed coffee. So very affordable po yung brewed coffee nila dito sa Circles Cafe dito sa loob ng Quezon City. At syempre from the binigyan din nila ako ng tapioca. So first time kong makakain ito from the, kaya ito parang excited na akong tikman kung anong lasa nito. Ayan ka from the, hindi ko alam na may mag-aabot sa akin ng ganito dito. So na-surprise ako kasi hindi naman ako nag-expect na mga ganitong hindi ako nag-expect na may magbibigay sa akin or ma-recognize ako. Kaya ito ka from the medyo natuwa ako kasi syempre laking probinsya ako, kaya hindi ako umasa na pagdating ko sa ibang lugar i-welcome nila ako. Kaya ayun ka from the very very blessed talaga ako from the. Thank you Lord sa paggagabay mo sa akin, saka sa inyo mga ka from the pagsusupport nyo palagi. Kaya ka from the, eto kain tayo ng mango tapioca. Very special daw po ito sa kanila. Eto, tikmo ko. Medyo nahiya ako kaya pumunta ko sa labas kasi andun sa loob ng coffee shop. Siyempre alam niyo naman mahihain ako, masyado akong mahihain. Mas comfortable ako pag nag-iisa palagi. Tara, kaprom, titikman ko na kung anong lasa nito. Masarap na masarap ka from the. Medyo kasi mango medyo matamis na maasim-asim na malamig. Kaso lang ka from the, medyo bawal sa akin malamig. Pero kakainin ko na lang to para sa may-ari ng nagbigay sa akin kasi special daw ito sa kanila. So importansya yung mga nagbibigay sa akin din, yung importansya. Kaya ka from the, ito, masustansya, importansya. Ngayon lang ako nakakain ito. Bale, hindi ko alam yung anong klase yung tapioca. Kasi parang umiinom ako ng parang juice na tapioca. Parang yung nabibili ko lang sa convenience store. Mango. Continuous tayo kapag sa paglalakbay. So na lagyan na naman ng laman yung aking intestine. Kaya ito, pupunta naman tayo dito sa ibang lugar para ma-explore kung ano pang pwedeng makita dito sa Circle. At syempre kapag din napapansin ko yung ang saya-saya nila dito nagpipiknik. So hindi crowded ang Circle ngayon kapag di, sa kaya napakagandang pumunta dito. Katulad niyan, halos manggilan-ngilan lang yung tao dito. Saka hindi restricted dito, basta magsuot ka lang ng face mask and face shield, okay na yon. So pwede nyo dalhin nyo dito yung mga family members nyo. Maluwag na maluwag, walang mga tao. Ayun, napakaganda ng ano dito, scenery. Yung ambience ba, nasa ilalim ng mga puno. Tapos hindi masyadong nasisikatan ng araw dahil nasa ilalim nga ng puno. Saka ayan, pwede mag-exercise dito. Complete naman sila ng exercise equipment dito, exercise equipment. So ayan ka from the, may mga table dito na vacant. So para sa lahat po talaga ito. Ayan. So nakikita yung mga exercise platform dito kapag di complete sila. So sa umaga siguro maraming tao dito siguro sa umaga sa mga nag-exercise. But mas maganda kung magtambay-tambay dito habang ngayon
pandemic at hindi tayo makapunta ng mga provinces dahil sa lockdown. Ay, napakaluwag ka from D. Kaprom di dito sa Quezon City Circle, hindi lang mga kainan, hindi lang mga tindahan ng plants ang nakikita dito. So napakagandang ano rin dito kaprom di, yung mga century old na kahoy, mga akasya na naglalakihan, ay napakaganda dito. So kung doon sa Eco Park maganda, mas maganda dito kaprom di kasi yung kung ambience ba, yung parang malayang malaya ka dahil kukunti yung tao at open siya kaprom di. Hindi nakakatakot na gumala dito kasi kukunti nga yung tao, tapos ang daming magagandang makikita, yung mga siyempre dahil may mga park ito, yung mga halaman na nakikita dito nandito rin, yung mga tanim nila. Ito nga, may nakita ko yung favorite na variegated na kawayan, ayan kaprom di. Tapos yung sinasabi ko palagi na spider plant na parang pandan. Ayan. So dati, alam ko na yun dati yung pangalan niya. Nakalimutan ko na naman. Yan ang kapromdi. Tapos ito yung ang mahal nito kapromdi. Parang rainforest. Ito yung mga binibenta ito yung 10,000. Hindi yata rainforest ito. Pero yung alam ko mahal ito. Ayan. Tapos dito ay naglalakihan. So kaprom hindi ko pa pinupuntahan yung mga nagbibintang halaman kasi naipakita ko na yung dati. So mayroon akong nakitang mas nagbibinta ng mas mahal yung mga bigonya, mga tagki-15,000, pero wag na yon kasi masyadong mahal. Dito na lang tayo sa libre kaprom libre pasyal. Ito marami ditong anong tawag dito, Bird of Paradise, yung mga rainforest na naglalakihan. Pero siguro kaprom hindi ito rainforest, iba kasi ito parang alam nyo na to kaprom sorry kaprom kasi hindi ko masabi yung pangalan niya, pero alam nyo na yung klaseng halaman yan. Limited lang yung kaalaman ko sa mga halaman kasi nga sa aming sa bundok hindi naman mga halaman ng mga ito. So ito kaprom meron din silang variegated na rubber plant. So mayroon din akong ganyan, neon rubber plant. Mga aglaw, then philodendron. Kaprom dami palang napakagandang halaman dito, green na green. So parang hindi naman yata ito binibenta. Parang tinanim lang dito para pasyalan. So kaprom pag pumunta kayo dito, makikita nyo lahat itong mga halaman na ito. Meron din silang mga mayana dito. At kalatia na malalaki, yung mga giant na kalatia. So marami yan sa bundok. Ang mga mayana nila, mayroon mga mayana na rare, pero parang dahil nasa Metro Manila, kapag nandito yung mayana, hindi maganda yung kulay katulad nung nakikita nyo dito, mapuputla nila, parang kulang sa vitamin. Ayan. Nakakawaw dito yung mga ambience, yung scenery. Kasi yung kapag mahilig ka sa mga plants, ma-appreciate mo yung ganda ng lugar. Katulad nito parang parang paraiso. Tapos meron pang galyang, yung tinatawag na parang giant alocasia. Parang pero yung sa amin kasi alam ko galyang yan, yung kinakain yung laman. Yung ito nandito. Ayan, napakaganda dito. Sarap pumasyal kaprom di.
At dito naman ka-from ito naman yung nakikita dito, malalaking, ayun pa rin, parang kalatiya, saka equala ba yung tawag dito sa ano na ito, parang anahaw na malaki. Pero meron ako niyang ka-from medyo maliliit pa nga lang. Pero dito, ito makikita nyo yung ano, mga lush na halaman na mga mamahalin. Pero parang dito kasi parang hindi masyadong inaalagaan, parang baliwala lang kasi park ito, hindi katulad sa iba na pag nasa bahay talagang alagang-alaga. Pero pag nasa public park parang babayaan lang. Ano to? So, ito meron ako nito ka-from pero yung yellow yung ano niya, bulaklak niya. Masyadong dumadami ito. Kaya parang madaling dumami, saka mahirap pag nabuhay siya sa ano, pag naitanim mo sa soil ng direct soil, medyo umano siya, hindi siya titigil, talagang dumadami ng dumadami. Kasi ito ka-from na intriga ako dito sa medyo malaking halaman na ito, parang iba rin ito ka-from parang yung rainforest na plant, pero ayan. So, ang gaganda ng halaman dito. Amazing Quezon City Circle. Ayan. Ayan po mga ka-from D, sana po na-enjoy nyo yung munting video. Huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at i-share po ang aking napaka malamig na video dito sa Quezon City Circle. Ayan po, maraming pong salamat sa inyong panunood. Diyos mabalos.